Hi guys, ayan, since pauwi na kami, ayun po yung sasakyan namin, maglalakad po kami kasi hindi po kaya. Malulubog ang aming gulong. Malulubog po, kaya maglalakad po tayo. Okay lang kasi solve na solve naman sa view, kahit sunburn mamaya. Yan guys, di ba ang ganda? Maglalakad kami kasi kita nyo naman guys, rough road talaga. So, hindi kaya ng sasakyan. Diba? Ang ganda ng view guys, okay lang na maglakad dahil sa view natin. Ay, napakaganda! Ito yung kailangan natin guys, hindi na natin kailangan mag face mask. O, diba? So, sana nagustuhan nyo ang aking video at i-share nyo po ito, lalo na sa mga taga Pangasinan dyan, sa mga taga Umingan. So, meron po tayong dragon fruit farm dito sa Pangasinan. So, sana masundan nyo yung aming destinasyon papunta dito kasi talagang maloob po siya. So maloob po talaga siya. Ayan, kita nyo naman ang daanan guys, kaya kailangan naming maglakad kasi hindi kaya po ng sasakyan ng aking kaibigan. Yes, so uy, may kangkong pa sila dito guys. Wild kangkong. Oh God. Alam nyo guys, worth it yung pagpunta natin dito sa Umingan, Pangasinan. Kasi nakalabas na tayo, nakarelax tayo, at nakapag-exercise tayo. Kasi, bakit nakapag-exercise? Kasi 4 lang yung nakuha namin guys. Dito sa may entrance po ng farm ay marami. So may natitira pa dong 2. So kailangan naming tumakbo para naman madagdagan yung aming kinuhang dragon fruit. So worth it po kasi tumakbo kami, nagpapawi. So it's fun. Fun and enjoy. We enjoyed a lot. Lalo yung mga kids. Nandiyan yung sasakyan. Bakit? Go, Mami! Go, Mami! Ay. Wow! Ang ganda ng view. Ano, maglalakad pa ba? Pwede na? Layo dyan. Si Daddy. Mauna ka na. Mauna ka na. Alam mo, si Daddy, sinasabi niya maglakad pa kami kasi tuwang-tuwa po siya kasi pinagpapawisan po kami. Ang bonggang-bongga. Ah, diba? Buti na lang, sabi ko sa kanila, mag-shoes kayo. Kaya, nag-shoes po talaga kami. Aling para tayo nag-bike. sa gitna ng kagubatan. Sa pil walang papel. Oh! Nakahanap ng shy plant yung 2, tuwang-tuwa. Saan? Ay, shy plant yan, no? Ano yung part 2? Going home? Going home. Going to the farm and going home na. Ito po yung reality. Guys, this is the reality. No body shaming po sa mga ka-size po namin.
Pero hindi po talaga kaya nung sasakyan. Fish pond, oh. Ayan, may palik ang Umingan. Di ba? Hinintay na tayo ni Daddy doon. Eh, mahirap pa dun eh. Asa ka na, magpakita ka sa video naman ah. Ha? Magpakita ka naman sa video. Yan. Guys, malayo-layo din nilakad din namin. Naiyak ako. May damit ka? Wala. Hindi po siya joke. May towel naman ako dun. Saan mo sa inyo po? Ay na. Pare ko. Naiiyak ako na yung pwede tayo. Ihi ka tapos biglang dumating sila. Naiiyak na talaga ako. Alam mo, ng mga bata kami, ganito rin yung ano, nilalakad namin. Papunta dun sa baryo namin. Maglalakad kami ng ganito. Tapos ano, mailog siya. Takaling tapat? Oo. Kasi maglalakad kami, kailangan maaga. Sakto, pagdating namin doon sa bahay ng mga auntie namin, patanghali na po. Yan. So from San Vicente to San Nicolas, nilalakad po namin yan. May shortcut kasi siya. So ilog. Whew! Saan ba? Enjoy the view, guys. Sayang hindi natin nakuhanan yung pagtakbo natin kanina, or nakuhanan ba? Check natin mamaya. Go, go, go! Power Ranger? Oo nga. Uy! Oo. Oo nga, kasi bright na. Rough road talaga, guys. Rough. Ang rough niya. Char. Ang mga adipose natin dyan. Kita-kita nyo naman. Sebo-sebo na. Asan si Daddy? Hala, iniwan talaga tayo. Naiiyak ako talaga. Takda niya, pegid ka. Pwede, ito. Dito, Nining. Ikasi mo pa ya. Dito, oy! May mga bahay dyan. Eh, dapat dito. Wala ka namang bahay. Ihipo yung kaibigan ko. Doon, Oning, sa taas. Wala! Guys, ang ganda ng lake. May lake sila, guys, oh. Wala noon. Iniwan na po kami ni Daddy. Daddy po ang tawad dahil Daddy po ng mga bata at asawa na aking kaibigan na nandoon. Let's walk and burn some fats. Char. Sakto, 9 minutes. Wow. So, sana na-enjoy nyo yung paglalakad namin dito sa kabukiran. Actually, exercise po talaga siya. Buti ka hindi ganun masyadong sobrang taas. Hindi ganun kataas yung araw. Time check, guys, is 3 PM. Kanina po nag-harvest kami. Sobrang tirik po yung araw.
Pawis ko buo-buo. Into the woods. Into the woods. Ala, sana si Daddy? Semento talaga. Hinahanap ko ni Prince. Asan si Princess? Hindi ah. So yan guys, dito na kami. Oo ah. Yuhu, we're here. We made it. Naglakad po kami. So, sana na-enjoy yung guys ang aking video sa paglalakad. Andito na kami. Nahuli. Nahuli po yung aking kaibigan. Andyan na po siya. Super pag. Literal, nahinintay po kami ni Daddy sa may semento. Hindi niya sinabi, semento sa main pala na kalsada. Yes! Ayan guys, so sana nag-enjoy kayo sa aming paglalakad and we will see you again next vlog. Paalam! So guys, nandito na kami sa aming bahay. Nakaligo na rin kami at kumakain kami ng dragon fruit, yung ating in-harvest kanina. Sa farm, matamis po siya talaga. Legit.